Kaya to, saan siya? Kaya to, saan to? Eto nonsense lang siya dyan. Basta kakain lang siya ng matigas na buko. Tapos may sasawan mo. May sasawa niya. Gisinarili nito kondensado. Uy kuya, ang ginagawa mo? Ito nagkakayod. Nagkukod-kod. Pwede naman bunsod pero naglata. Nangula. Ang tagagawa ng ano namin, pangkayod, gawa ng walang kutsara at saka sandok. Dahil wala kaming sandok na bitbit, ito na yung magsisilbing sandok pang halo dito. Ito yung aming buko ala mango. Oh, di ba? Flavor mango, buko na nga, ang sarap. Creamy. Hagmuy ya, hagmuy. Wow, sarap. Oh. Ano lasa? Lasang manggo. Ikaw? Lasang mangga. Mangga? Buko kinakain mo eh. Lasang mangga kasi may halong mangga eh. Tapos may gatas pa. Wow. Lamig kayo. Ano? Pagbate para kay Boss Kulokoy ng Pinas. Salamat sa suporta. Ayos.